loves! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, nandito kami sa Hotel Crimson guys. Nag-hotel kami ni Delphine Charot. So ayan, dumaan lang kami sa hotel ha. Hindi kami nag-hotel. Ayan guys, oh, kung makikita nyo, ayan yung hotel guys. So ayan, nandito kami sa labas lang ng hotel guys. Hindi kami nag-hotel. Gawa na wala kami pambayad sa hotel. Sa bahay na lang kami. Charet. So, yun ang ilog dito guys. Ayan. Ayan. Ayan si Delphine. Dala niya si Bibi Duen. And ayun lang ang update ko for today's video. Bye!